Yan. Muna. Terus mga lokon. Shout out lang kayo to, no? Shout out. Shout out. Shout out po yun, Toy da. Shout out ay kati untoy, way gids ah. Shout out. Pasa ko na sa imo tol. Video tol. Turuming. Kasi yung kapatid ni Tulboni nandito. Ito kasama ko to. Si Tulboni. Dito lang sila. Tatlo lang kami umalis guys. Ang ano, ang lokon. Sabi nila lagyan daw na sutanghon. Pasabaw. So, tao siya mang meron. Walang sutanghon. Magsiga na si Tol hapon. Si Tulboni. Magaling yan guys. Siya lang kumuli lahat nun. Wala talaga akong nahuli kit isa. Ang mga bayo na ito, no? Ben? Ang bayo ko? Uy, tumakas na isa. Guys, tumakas pa siya guys. Tumakas pa siya. Mga loko niya guys. Sa kilo siguro may gitu guys. Oh, buhay pa. Buhay pa oh. Buhay na buhay. Maligo ka tal? Oh. Pistol kalbo. Naiwan sila kanina kaya nainip sila siguro. Damo di kanin kanina tol. Huwag mo huya ka mau? Damo kanon di kaya na. Bukan nila goreng ya. Oh. Ito yung suga ko guys. So maglinis muna ako guys. Maglinis. Habang nagsisiga pa si Tol hapon.